ulit mga kamags, no? Shout out ko sa tuwang mga client mga kamags. Grabe. Tamo sa tintaon no, mag-book mo panggawas sa tintaon mo dayon oy. Grabe, pati yung initan mga kamags. Kaya utang client rin, mag-book pati ito kayo manggawas. Makagdag pa tayo mga 15 minutes. Pero na ito, ilang location mga kamags na naay ka ng pasilunganan. Nain lugar mga kamags. Katong pausa, nag-pick up ko na rin tapit sa may SRP. Grabe ka init. Pero kaya nagawas, happy 20 minutes. Nagbuwal ko sa init mga kamags. Kamo mga client, kung mag-book gali mo, pag-andam na mo, daan ka na ready to pick up na mo, dito magsige pa magpahuwat sa rider, pati inita sa gawas. Kaliman ba mo pag kung ano, maghuwat no nga, grabe inita sa gawas. Dapat unta no, mag-book ka rin mo, kanang nag-abot sa rider, dapat ready na mo, di kay magsige pa magdaghan pag mga kuskus balungos dyan nga, asangil sa rider. Grabe inita yun, sa tinuod lang, maluhin taon mo sa mga rider, pati inita yun. Yang maingon pa mo nga, init pang grabe, pag puyo mo, ano sa mo diya? Mo gani bisag grabe ka init mo nagpupos kay nagbiyahe gani aron makakwarta mi aron nami kamo ilang pamilya. Samtal lang sad mi aron masamtan sad mo. Samtal lang tami ba nga dapat mag-book mo ka nang ready na. Di kay mag-book mo diya nga. Napa mo dito sa parte palayuan niya, upa nag-book, may sakay pa tay habal-habal para sa padung sa location kung asa dapat ang gi-book na sa Maxim. Maluwi, sinitaw mo, bitaw. Seryoso lang, ma'am. Bitaw, seryoso lang, ma'am, no? Sir? Palayo, sa tintaw may mga rider, eh. Grabe. Pati inita, dyan, sa tinuod lang, pati inita. Paghuwat sa inyo, ha. Yung may bawatan, 15 minutes, 20 minutes. Okay na, siguro, maghuwat yung mga 5 minutes lang. Pero matusaan ko sa pinagkainan, siguro, 5 minutes. Talaga, maabta na may 10 minutes. Maabta na yung mga 15 minutes, 20 minutes, maghuwat sa inyo, ha. Yung ara sa gawas. Okay nag naay kahoy kahoy ang inyong lugar na uban client na wagi kahoy ka pasilungan silang gibuking. Kaya pa din magaya magawas. Uy, you know, yung taon. Kasi luwal yung taon taan eh. Asa alasan ta. Pero nga po mangutumong na rin eh. Karang yung pagpahuwat ang puting magaya ba yan. Parte kainit. Naliman ba yung taon kung maghuwat yung mga rider sa inyo sa gawas. Parte kainita. Pati magayan niyo magawas. Ay upan nag-cut na mo nga naanam eh. Upan mo rin pa nag-ilis pa. Nag-ilis pa ko na sila nasa upan. Naligo pa. Nag-book pa sila daan para guman lang kaligo. Naanay rider. Kaya kami yung taon maghuwat na ninyo nga pati inita sa gawas. Ay nako. Mga nasa ko meron. Mag-antos na ka kay mga trabaho yung mga ipangita. Mga trabaho yung mga ipangita. Anak ng trabaho at mga rider din. Anak ng mga trabaho sa mga rider. Waton yung mga client. Mao lagi. Apil na sa mga trabaho. Pero sa karong panahon na ba nga sabot sa lang ta. Sabta sa lang eh. Grabe kainag yun. Tinuod na grabe kainag yun. Ako lang ba nga. Sabot-sabot. Ragot na. Kung atong noon sa tinuod lang. As a rider. Dapat lang yun nga as a rider dapat lang nga buhatan kita mo ang part sa mga kaya mo ang gi-accept ako mo kang gi-accept as a client sa Maxim. Pero ako lang ba ako lang punto nga dapat punta abot sa rider dapat pinakatugay ng tanang 5 minutes maggawas na mo ay upan maagtan og 10 minutes 15 minutes day kausa sa may SRP na ko gi-pick up. Parte init na ata ko 15 minutes. 15 minutes lang ko nagbuwad sa amda. Grabe ka init. Nakansilon ko eh. Nakansilon naman sa tinuod lang na. Kami kay cancel. Pero kung ito sa una-una sayang sa kaya mo ang gas pag accept sa inyo ha. So ano lang. So hopefully nga maabot din sa mga client no. May unta nga makasapot sa part sa mga Maxim rider ba bilisan isa din taon lalim ang mga trabaho samutag niya grabe kainit dili maluya sa sigig biyahe maluya mis kainit mo ana lang
So puli nakasabot mo sa mga rider. So bye bye.